magmumukbang tayo ng mga Filipino street food. So, meron tayong cheesy stick And french fries. And fishball. And kikiam. Skateboard sa pizza. Kaya! So, kakain tayo. Gusto ko pizza. Manghang to? So, habang nagmumukbang kami, magkukwentuhan kami. Ang sarap kain, guys. Ito dalawa. Alam ko na. Magtatanong na lang ako. Lahat kayong magsasagot. Yung tanong is, anong gusto nyo maging? Paglaki Ako? nyo. Maging, Alam ko gusto ni Gigi maging. ano? Tambay. Maging ML player. Oo, makasali sa MPL. Hindi, anong seryoso, Trabaho, ganon. Or Si ma'am. dream. Gusto ko nasa airplane. Flight attendant. Pero Para pag maganang nakakanta mabahal. ako, Tatangkad ka pa naman. Ilang taon ka na ba? 11 pa lang. Kill Monkela di tanto. So, mga Chonakins, may viewer po kami dito. Ayaw na po nila magpakita. Ay, sa harap ko. Kasi lunok-lunok na lang. Nakukumit na lang po sila. Pero bibigyan din naman namin sila mamaya. So, ako gusto ko maging tourism. Tourism. Ikaw rin dyan. Tourist guide. Flight attendant. PG. Ikaw, AG. Ano? Si ma'am. Seaman? Ikaw, Jay. Ikaw, Dre. Anong gusto mo paglaki mo? Pilot. Ikaw muna, Charles. Seaman. Seaman din. Uy, pareha silang seaman. Ikaw, Uy, Dre. Ano? may mga loko-loko sa barko to. Ano? Police. Pulis? Wow, si Andre, pulis. Pulis ako. No, ikaw. Ay, wag ka na. Next question. Oh, my next question. Ang hanggoy. Kaya. Ate, ay kahit sa kong ngayon. Kitang. Okay, my next question na tayo. Next question. Nanghang? Ngayon, kumakain tayo ng Filipino street food. Yes. So, anong naalala nyo pag kumakain kayo nito? Kaibigan. Kaibigan? Bakit? Si AG kaibigan daw. Bakit kaibigan? Wala, trip-trip lang. Ikaw, Nicole. Yung diet ko. Yung diet ko naalala ko sirang-sira na. Kakakain. Ikaw, ate, kaya ko itang tanong. Ako, kaibigan din. Bakit? Kasi pag lalabas ng eskolo, di magpipikmukan. Kasama Nung, kaibigan. nung high school, ganun. Ganun Lalabas ng gate, may mga ganito. Sorry, hindi ako relate. Sa akin nga yung normal pa dati, yung wala pang COVID. Yung kalabas-labas. Ang saya no. Ice candy lang kami. Oo. Skip lang kami. Aminado. Ayun. Basta ako kain ng kain. Ta. Next question. Gusto ng pizza. Ano pinaka-favorite subject nyo at bakit? Nahay! Ako. Kahit ano, wag lang math at science. Ako gusto ko dati math. Ba't niyo masasahan yung math po? Kasi mas mahirap na yung math nyo ngayon eh. Grabe. Wala mo lang po. Kasi madali yun eh. Okay. Maghahakot tayo. Natay ka po. Magkakabigayan na dun. Magbibigay po muna tayo. Bigay-bigay po tayo. Sana nilalagay na po sila. Opo. Ano yung harap ko doon? Mas okay lang magbigay kaysa magsaya. Wait, Share your harap ko doon. blessings.
Ay, ito gusto niya. Ay, grabe ka sa ano ni Harap ko. Tingnan niyo po yung luto ni Charles. Nag-chat pa yan sa GC. Fishball yun. Sunog na. Harap yan, toasted. Ano yan? Toasted. Ginawa niyang... Ay, ito sa toasted. Ito. Alam mo nga eh. Yung sausawan pala natin is toyo na may sibuyas. Suka. Asukal. So, naghahanap po kami ng sponsor para sa next video po namin kung may gusto nilang mukbang pa. ganun. Baka lang naman. Special mention po yung nickname niya po, Tito Tonet. Nga ba, tita? Hindi na ako mapigil. Sila na ako sinakit. Sabi na natin. Oy. Oy. Peace. Ma, harap. Pwede na? Tama na? Ayan mga chanakids. Wala po, single. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates.